Hi guys, welcome to my hubs vlog. So, nandito ako ngayon sa JVR Beach Walk. So, nakikita nyo po siya, napakaganda po siya, mahangin, at may mga malalaking building po siya, at marami pong tao. So, mga kapwa kong OFW, kung gusto nyo po makapag-relax at matanggal yung mga, alam nyo na, problema sa buhay, kasi lahat tayo may stress sa buhay, di ba? May mga problema tayo. So, let's break and puntahan niyo po ito sa JVR. Napakaganda. Hindi po kayo magsisisi. Kung yung may mga ano diyan, mga alam niyo na, pwede kayong puntahan dito at mag-date kayo. Kung meron kayong mahal sa buhay, mag-date kayo dito. Napakaganda. With your friends, with your loved ones, pwede nyo pong puntahan to. Napakaganda guys. So makikita nyo po sa paligid yung may mga nagre-relax na kapwa natin Pilipino, at malapit na po tayo sa tinatawag nilang market, no? JVR Market. Yan, malapit na tayo guys. So makikita natin may mga dining din siya guys. So ang ganda, grabe. Yan. Itanong natin ka. Yan guys. Napakaganda sa paligid. Nakita nyo po yan. Yan po yung The Beach Market. Yan po ang pinakamagandang beach market. Kung gusto nyo pong pampasalubong, may mga ano po sa loob. Pumasok lang po tayo. Yan po, nakikita po natin yan. Yun yung area po ng ano yan, shisha. So, shisha, yan po guys. So nakikita nyo po yun, malapit na po tayo sa market. Yan guys. Ito na po tayo guys. So puntahan natin yung nagbebenta ng ano yan, lighting, yung damit-damit ba na pampasalubong guys. So yan guys. Yan guys, malapit na tayo. So hindi dinala. Yan. Puntahan natin yan. So guys, ito na siya. Bababa po tayo guys para makita natin yung mga iba't ibang product nila. Yan, nakikita po natin guys na maraming pwedeng bilhin natin dyan pampasalubong sa mahal natin sa buhay, mga friends, so lalapit tayo ngayon sa bentahan ng damit. So tanungin natin kay kuya kung magkano ang isa ito. So napakaganda guys. Tingnan nyo, pinaka-lighting, magandang damit. Pwede yung mga magpa-print po. How are you, brother? How are you? You can write the name. T-shirt name. Name? How much? From Philippines? Yeah. 60 dirham. 60 dirhams daw. Ang mahal, grabe. So guys, nakaalis na tayo ngayon sa beach market, no? Napakaganda, marami pagpipilian. Alam nyo ba guys, ito ngayon naglalakad ako, naghanap ng pwede pang puntahan. Punta tayo sa palaruan guys. So, let's do this. Bye. So guys, nandito na ako ngayon sa palaruan. So let's go. Sige guys, hali kayo at tingnan natin yung mga palaruan nila dito. Kung gusto natin, maglaro po tayo. So nakikita nyo po sa paligid, napakaganda. Maraming pagpilian para maglaro. Hindi tayo pwedeng pumasok kasi wala tayong ticket, no? Para maglaro. So lakad-lakad muna tayo at tingin-tingin. Yan guys, tingin-tingin tayo muna. Yan.
Parang ang hirap maglaro dito guys. Napakaraming mga laruan. Kung mananalo ka dito guys, pwede kang pumili dyan kung ano ang gusto mo dyan. Yan. Napakaganda guys. Sobra. Tingnan natin ngayon si Kuya. Maglalaro siya. So, hindi na ma-shoot yung bola. So, paulit-ulit. Si ate naman puro. So guys, tapos na po ang pag-tour ko sa inyo dito sa JVR. So, next time ulit, yung mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, pwede naman kayong mag-subscribe at ipindot lang po ang all para updated po kayo sa latest kong video. Guys, bye!